So hi guys, today's video mag-install tayo ng domino clutch lever. Last video guys is ito ang install natin, Brembo PS16 na 10A copy. Kasama ko ngayon si Boy. Para makabitan natin to is kailangan lang natin ng 8mm na pangtanggal dito, tapos sa baba is 12mm. Ito, ilulus lang natin yan guys. Yun lang kadali magkabit na ng domino levers. Sikat na po ba tayo nun? Pambili natin ito. Bili kong girlfriend. Bili mo siya ng Maraming. Hindi ko nabibilin si Mary, gusto niya ng anak. Paano yung dating lalaki na tayo? Malay ko dun, gago. Alisin ko na ito. Papalit tayong gold, no? Gold? Ay, white gold. Hindi pa kasi tapos. Gold ko nam? White gold. Gold, sabi mo. Gold. Tarata to. Tanan! Disconnect lang. Disconnect. Ang tubig ko. Saan to? Niyo. So kung nasa natin yan, ayun damit. So ito hindi na natin ito ilalagay guys kasi wala namang paglalagay dito sa kanya. White levers. Magpapalit ako ng white gold din. Tama ba? White gold ba yun? White gold! Gold. Gold. So easy to install lang kung domino clutch lever. Next video natin guys is mag-install tayo ng white gold bolts dito sa T-post bolts. Ready na yan. Pwede na gamitin yan guys, ganyan na yan. Ganyan na yan. Ang maluwag guys oh. Pause. Hindi siya sakto, no? Kaya lagyan natin ng goma, no? So guys, na-install na po natin, no? Diniskartehan ko lang, nilagyan ko siya ng goma, nagkat ako. So tuloy na natin yung installation, kakabit ko na lang ito, tapos adjust na ng clutch. Tapos next video pala guys is magpapalit na rin ako ng K-Tech clutch cable kasi ito medyo okay pa. So abangan nyo na lang guys. Ito yung mukha mo. Aray ko.
Na! So guys, tapos na po siya, no? Na-install na po natin yun. Na-test drive ko na rin po siya. Tapos naka-bolts na rin. So, ganoon lang kadali guys mag-install ng domino levers.